Magandang araw po. This is Mer Laison, also known as ang Magsasakang Reporter. Ikinararangal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ng aking kapwa. Ikinararangal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbibigay ng makabuluhan at makatotohanan ng impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka, ang pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala ko po hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon po ay nagtuturo tayo ng urban gardening in a plastic bottle. Self-watering plant. Ngayon pong araw na ito ay tatalakayin ko ang patola, no? Alamin natin ang taglay na iba't ibang uri ng health benefits sa ating katawan ng patola. Magtatanim tayo ng patola, paano natin aalagaan ang patola at paano natin mapapaganda at mapaparami ang bunga ng ating mga tanim na patola. Halika po kayo, samahan niyo ako. Ngayon pong araw na ito ay nandito ako sa aking farm, dito sa Laison Farm, Barangay San Patricio, Mexico, Pampanga. Po yung ating gagamiting seeds ng patola, no? Isa pong Hybrids Ridge Patola Aura F1 ng Candor Quality Seeds. So ito po yung Candor Quality Seeds. So samahan niyo po ako, magtatanim tayo ng patola. Una po, siyempre po yung lupa natin, ano? Ano lang po yung lupa, gambulin nyo lang po muna ng lupa, no? Ito po, no? Kita nyo po, mataba po yung lupang yan, ano? Dahil may halong chicken manure. Yan, dapat po mapino siya. Okay, tapos kumuha lang po kayo ng seeds ng ating patola. Ito po yung ating patola na seeds. Bawat isang ginawa nyo pong ganito, magtataniman, pwede pong 2 hanggang 3 patola. So ito po, 3 patola na seeds. Ganito lang pong pagtanim yan, ano? Lagyan nyo lang po isa. Mag-iwalay po sila, no? Tapos titindan nyo lang po ito, no? Yung inch po, 1 inch yung tusukan yan. Yan. Tusok nyo po ng 1 inch yan. Yan, no? Tapos tatakpan nyo lang po. Yan. Simple-simple lang po yan. After 5 days po, no? Or 1 week, germination na po yan, tubo na po yan. Yun. Okay, so ganun lang po kasimple yung pagtatanim ng patola. Ang bunga ng patola ay may mapait na lupain, abang ang buto nito ay may taglay na langis na glycerides, palmitic, stearic at maristic acid. Nagtataglay ang patola ng mineral, calcium, iron, phosphorus, vitamin B, vitamin C, vitamin E, zinc at copper. Ginagamit ding gamot na panlaban sa sakit na diabetes ang patola dahil sa pagkakaroon ng manganese na nakakatulong para i-promote ang insulin secretion sa ating katawan. Pampalinaw din ng paningin at maganda sa mata ang pagkain ng patola dahil sa taglay nitong essential vitamin upang magkaroon ng mas malinaw na paningin. Ginagamit ding gamot sa anemia ang patola dahil sa vitamin B6 na taglay nito na responsable sa produksyon ng hemoglobin sa dugo na nakakatulong upang ma-mobilize ang iron at magdadala ng oxygen sa selula sa ating katawan upang magkaroon ng magandang kondisyon at sirkulasyon ng dugo. Pampabawas din ng timbang ang patola dahil sagana ang taglay nitong fiber at mineral. Mababa ang fats at calories ng patola kaya isa itong best solution para sa mga gustong magpapayat. So yan po ang taglay na iba't ibang health benefits ng patola. Panatiliing malinis ang ating taniman sa pamagitan ng pagtrim at pagbunot ng damo na maaring umagaw sa maaring makuwang fertilizer sa lupa ng ating mga tanim na halaman tulad ng patola. Sa pagsapit ng 20 araw mula sa kanyang pagkakatanim ay isprayan na ito ng fermented plant juice at kapag sumapit na sa kanyang pamumulaklak ay mag-spray ito ng once a week na FFJ at para maiwasan na walang maninirang insekto ay mag-spray ng OHN. Ito po ay harvest tayo ng patola, no? Ang tama pong pang-harvest ng patola, kung wala po akong gunting, ano?
Ito po, ganito po, ano? Una po, ayan, yung patola. Pwede nyo po siyang gupitin yan. Huwag nyo pong sisirain dito. Wala pong dapat natitira dito. Kapag may natira po kasi dyan, uuurin po yun. Yung iba po kasi mga hindi nakakalam, sinisira po nila dito yan. So yung masisira kasi yung naiwan, uuurin po yun. Okay? So yun po ang tamang pag-harvest din ng patola. So yun po ang sikreto ng ating paghahalaman, FFJ o FPJ, tapos FFJ at saka itong ating OHN. Ito pong dalawa ay ito pong FPJ ay basal fertilizer at itong ating FFJ ay foliar fertilizer. At siyempre po sa mga naninira, para wala pong maninira, ay mag-spray po kayo ng OHN. At iba pa po nating technology, pwede nyo pong i-alternate yung carrots, yung banana peel, at yung calcium phosphate, o kaya po ay pwede po kayong gumawa ng neem, neem oil, neem juice, at neem tea na pang-spray po sa ating mga halaman. May mga tutorial po ako dyan. Bisitahin nyo po yung mga old videos ko, yung mga una ko pong videos. Makikita nyo po yung sikreto ng paghahalaman. So ngayon po ay shoutout tayo sa napakarami pong nanonood dito sa ating channel. Unang-una po, si Ma'am Mila Gonzales ng PhilMec, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization. Mag-subscribe din po kayo sa vlog ng kanyang anak na si Mary Rose Gonzales. So yan po ay anak ni Ma'am Mila. Subscribe po kayo sa kanyang channel. Shoutout din kay Fortunata Manzano ng Montreal, Canada. Agnes Malinaw ng Zamboanga del Norte. Tata Badong ng Jeddah, Saudi Arabia. LB Del Pino ng Antipolo City, Ray and Marlene Garcia from Sydney, Australia, Filomena Pascual from California, USA, Mila Valdez watching from Canada, Susan Ginto watching from Malaysia, Pelmar P. Magtawan, expat modern homesteader, watching from Thailand, Imelda Stephens o Nanay Mel watching from Las Vegas, Legendary Explorer, Teopilo Tromata, ang probinsya watching from Palawan, Birinya Ray from Dasmariñas, Cavite, Ricky Villarin, Joseph Carbonell, Lourdes Given watching from Las Vegas, Gemma Ima Halorina watching from Nueva Vizcaya, Nide Nas Amasing watching from Malolos, Bulacan, Manny Galvez and 10 kids from Buwak, Marinduque, Greg Sanchez from Binyang, Laguna, Ma'am Marina San Vicente, thank you very much Ma'am Marina, Richelle Benliro from Iloilo City, Ana Morensil, Dennis Ariola watching from Africa, Charles Dupilas from Magalang, Pampanga, Melchor Agustin from Jacksonville, Florida, Precious Gaspar watching from Hong Kong, Ana Doana o Tita Ani watching from Dagupan City, Flora Wanico, Donna Jane Dumangkas watching from Hong Kong, at itong si Rudy Bacolod. Nang dahil po sa inyo, patuloy na lumalawak, lumalaki ang channel na ito. Ngayon pong araw na ito ay malugod ko pong inaanunsyo na ito pong ating channel ay umaabot na sa 90,000 subscriber in just 3 months. Meron na po tayong 90,000 subscriber, 3 buwan mula po nang ma-monetize itong ating channel. Alos araw-araw po mahigit 1,000 ang nadadagdag na subscriber dito sa ating channel. Kaya maraming salamat po sa inyo. Yung hindi pa po naka-subscribe, baka po gusto nyong matuto sa pag-garden at sa inyong pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman, green leafy vegetables, mag-subscribe po kayo, like, share, click the bell button nang sa ganon kapag may mga bago po akong tutorial ay ma-inform po kayo at ma-share ko po sa inyo ang pahiram na talento ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Stay safe. God bless us all.